China, binanggana, binumbahan pa ang Philippine ships sa West Philippine Sea pero walang resback. Sa gitna ng recent incident kung saan binomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard ang mga Philippine vessels sa disputed South China Sea o West Philippine Sea, hinaharap ngayon ng Pilipinas ang mas tumitinding hamon sa kanyang sovereignty at maritime rights. Itong pangyayari nitong December 2023, hindi lang siya basta isang isolated event, kundi parte siya ng series ng aggressive maneuvers ng China sa isang rehiyon na puno ng geopolitical tensions. Bago ang lahat mga ka-IQ, siguraduhin muna na mag-subscribe para maging part kayo ng lumalaki naming community. Panuurin din hanggang sa huli dahil siguradong katanungan nyo din ito. Bakit nga ba hindi natin gamitin ang militar natin para rumesbak sa China? Sasagutin namin yan sa video na ito. Ang South China Sea, na strategic at rich in resources, matagal na siyang pinag-aagawan for decades. Lalo pang tumindi ang tensions dahil sa recent incident malapit sa China-controlled Scarborough Shoal sa may West Philippine Sea. Iniulat ng Philippine Task Force na gumamit ang Chinese Coast Guard at Maritime Militia ng long-range acoustic devices at nag-engaged sa hazardous maneuvers, na muntik makasakit sa mga Filipino crew members. Itong act of aggression, na nag-prevent ng humanitarian support sa mga Filipino fishermen, blatant violation ito ng international norms at ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Bukod sa water cannon attacks ng Chinese Coast Guard, may isa pang significant event nitong nakaraang mga araw na lalong nagpalala sa relasyon ng Pilipinas at China. Isang Filipino fishing boat, ang FBCA Royal J, binangga ng Chinese flag bulk carrier, ang MV Taihang 8. Dahil dito, 5 Filipino fishermen ang napalutang sa tubig. Nangyari ang collision sa waters between Occidental Mindoro at Palawan, part ng West Philippine Sea, mga 4 p.m. noong December 5. Nakatigil ang Filipino fishing boat sa isang fishing aggregation device nang binangga ito ng Chinese ship. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang Chinese registry ng MV Taihang 8. Maraming tanong ang na-raise tungkol sa conduct ng Chinese vessel after ng collision. Hindi ito tumigil para tulungan ang mga Filipino fishermen na naiwan magdamag sa dagat. Sobrang layo ito sa requirements under the United Nations Convention on the Law of the Sea, na nagsasabing dapat tulungan ng vessels ang sinumang nangangailangan sa ganitong incidents. Kinabukasan ng tanghali, na-inform ang Philippine Coast Guard tungkol sa incident. Nag-launch sila ng rescue operation, at lahat ng 5 crew members, natagpo ang okay naman. 3 iba pang fishing boats ang tumulong sa pag-rescue sa crew ng Royal J at sa pag-tow sa damaged boat papuntang safety. Ang incident, na nangyari sa gitna ng soaring tensions over disputes sa South China Sea, nag-echo ng similar event noong October, kung saan isang fishing boat malapit sa northwestern Philippines coast, nabangga ng oil tanker. Hinikayat ng Philippine Coast Guard ang owner at captain ng Royal J na mag-file ng marine protest at tiniyak na irereport ang incident sa Chinese Port State Control Office. Nag-umpisa na rin ang discussions with Chinese authorities regarding compensation para sa victims. Hindi lang ito nag-escalate ng maritime disputes, pinapakita rin ito ang precarious situation ng Filipino fishermen sa contested waters na ito. Paalala itong incident sa ongoing struggle for maritime rights at sovereignty in the face of assertive actions ng China sa South China Sea at West Philippine Sea. Significant beyond the Philippines ang actions ng China sa South China Sea. Kasama sa competing claims sa region ang neighboring countries like Vietnam, Malaysia, Brunei, at Taiwan. Hindi lang ito tungkol sa territorial sovereignty, may kinalaman din ito sa vital shipping lanes, abundant fisheries, at potential na underwater oil and gas reserves. Sa ilalim ng assertiveness ng China, sinusubukan ng Pilipinas na mag-balance ang response niya. Habang ipinaglalaban ang kanyang rights, nag-navigate din ang Pilipinas sa complex economic ties niya with China. Pero, lalong nagiging challenging ito habang nagiging more aggressive ang maneuvers ng China. Mahalaga ang international support, lalo na from ASEAN countries at external powers like the United States. Nag-express ng support ang US sa Pilipinas under the Mutual Defense Treaty, at simbol ng commitment ito ang joint military exercises sa region. Pero, uncertain pa rin kung gaano ka-effective ang international pressure sa pag-curb ng actions ng China. So ito ang tanong mga ka-IQ, ilang beses na naulit ito. Bakit hindi peran rumerespak ang military natin sa China katulong ang United States? Interesado kami na malaman ang opinion nyo, mag-type na sa comment section. Ito naman ang sagot ko dyan. Ang lack ng direct military response mula sa United States at Pilipinas sa assertive actions ng China sa West Philippine Sea, despite multiple incidents, ay dahil sa iba't ibang strategic, political, at diplomatic considerations. Una ay ang risk of escalation. May risk ng escalation into a larger conflict ang military intervention sa ganitong disputes. Geopolitical hotspot ang South China Sea, at ang direct military engagement ay maaaring humantong sa mas malaking regional o global conflict.
baka maging World War III. Pangalawa, diplomatic solutions and international law. Parehong binibigyan diin ng Pilipinas at United States ang importance ng pag-resolve ng disputes through diplomatic channels at in accordance with international law, particularly ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Magiging undermine ang mga principles na ito kung mag-engage sila militarily, at maaari silang ma-isolate sa international community. Pangatlo, economic considerations. Major economic power ang China at key trading partner ng maraming bansa, kasama na ang Pilipinas. Maaaring magkaroon ng significant economic repercussions ang military actions, na makakaapekto sa trade relations hindi lang with China kundi pati na rin sa ibang bansa. Pang-apat, US military strategy. Kahit committed ang United States sa pag-maintain ng freedom of navigation sa international waters, typically iniiwasan nito ang direct military confrontations maliban na lang kung directly threatened ang national security nito. Mas focused ang strategy nito sa region sa pag-maintain ng balance of power at sa pag-support sa allies through joint military exercises at diplomatic backing. Panglima, Philippines Balancing Act. Habang ina-assert ng Pilipinas ang sovereignty niya, sinusubukan din niyang i-balance ang relationships niya with both China at United States. Maaaring ma-jeopardize ang economic at diplomatic relations ng Pilipinas with a powerful neighbor kung mag-engage siya ng direct military action laban sa China. Pang-anim, international support at coalition building. Mas effective ang direct military action kung suportado ito ng strong international coalition. Nagre-require ng time at diplomatic efforts ang pag-build ng ganitong support, at maaaring mahinder ito ng unilateral military action. Pang-pito, internal political dynamics. Mahalaga rin ang domestic political considerations. Kailangang isaalang-alang ng mga leaders sa Pilipinas at United States ang public opinion at ang political implications ng military actions, na maaaring complex at multifaceted. At lastly, geopolitical complexity. Maraming bansa with overlapping claims ang involved sa South China Sea dispute. Maaaring maapektuhan ng military response sa actions ng China ang ibang nations na ito, na lalo pang magpapakomplikado sa sitwasyon. Ang desisyon na hindi mag-engage militarily bilang response sa actions ng China sa South China Sea at West Philippine Sea ay refleksyon ng complex interplay ng diplomatic, strategic, at economic considerations, coupled with the overarching desire na ma-maintain ang regional stability at iwasan ang unnecessary escalation ng conflicts. Ito ay aking opinion lamang, sang-ayon ba kayo na hindi muna natin gamitin ang ating military para rumesbak sa China? Matinding reminder itong recent incident ng ongoing struggle na hinaharap ng Pilipinas sa South China Sea at West Philippine Sea. Habang nag-a-advocate ng peaceful resolutions at upholding ng international law, kailangan pa rin maging vigilant at resilient ang Pilipinas sa harap ng challenges sa kanyang sovereignty. Indispensable ang role ng broader international community sa pag-ensure ng stable, rules-based order sa South China Sea. As tensions simmer sa contested waters na ito, nasa critical juncture ang Pilipinas, striving to protect its maritime rights at national dignity. Yun lang muna today mga ka-IQ. Mag-comment kayo para marinig ng iba ang opinion ninyo tungkol sa West Philippine News na ito. Sana ay panoorin nyo pa ang iba naming videos tungkol sa West Philippine Sea issue.